Yes guys, good morning po sa ating lahat. For today's vlog ay andito nga tayo sa may shortcut ng Bani dahil dito natin inabangan itong ating race guys na mula pa sa Sual. Ayan, so itong palaro na to ay galing pa kay incoming Congressman Oscar Orbos. Last May pa ito guys, at ngayon lang natin na-upload dahil wala tayong time para mag-edit. Ayan, so yung napadaan natin kanina is yung ating breakaway na isa din ito yung kissing group, at kung napapansin nyo guys ay pare-pareho sila ng suot na jersey kasi nga ito ay binigay ng ating tumatakbong gobernador nung nakaraang halalan. So shout out din sa tropa natin si John Louis Honrada na napasama sa Simplangan guys sa may part ng Pulinao, so hindi natin nakunan yun, at dito nga tayo nagabang sa may shortcut ng Bani to Burgos. Ayan, so gusto kong magpasalamat sa iyo Sir Attorney Oscar Orbos dahil hindi ka man pinalad na manalo ay sinuportahan mo naman ang ating mga bikers dito sa 1st District ng Pangasinan. Itong race nga natin guys ay mula doon sa Sual papuntang Bolinao to Bani, then Bani iikot po tayo papuntang Agno, papunta rito sa may shortcut ng Burgos guys, then going back to Alaminos to Old Bypass, mag-turn right po tayo dun, then hanggang sa may LTO turn right ulit, at babalik na tayo ng Sual, Pangasinan. So doon po ang ating start at finish area sa may Sual guys, sa mismong bayan ng Sual. At itong race natin ay may layong nasa 137 kilometers. So back to race na tayo, at nandito na nga tayo sa bayan ng Mabini guys, at paparating na ang ating mga participants. Ayan na, kompleto pa rin sila na mga breakaway group. Ayan, so patuloy silang bumabanat kahit napakalayo na ng nilakbay nila guys, ay napakalakas pa rin ng mga kabataan natin, parang hindi sila nauubusan ng lakas. And so bayan po ng Mabini, then papunta na po tayo ng Alaminos, pero medyo mahaba-haba pa itong ating lalakbayin guys. From Mabini to Sual is parang nasa 20 kilometers pa ang bubunuin nila. So malayo-layo pa ito guys, at marami pang mangyayari dito sa ating karera. Ayan, shout out sa mga kasali sa ating breakaway group mula sa Bayan ng Dasul. Nandito po si Keno Jesus ng Pangasinan Cycling Team, Alaminos si MG Operia at Adrian Ahmad ng Pangasinan Cycling Team. Ayan guys, yung tropa natin sa Sual SMTV si Angelico Sipilayo, at yung ibang tropa natin guys na mula naman sa Bolinao, Pangasinan. Shout out sa inyo mga idol, mga tropang Bolinao Cycling Team. Ayan, nandito rin sila para nakipagsaya sa atin dito sa ating una ang pogi pa ng Pangasinan Race. At sa iba pang mga nakasali dito sa ating breakaway group, shout out sa inyo mga idol. So patuloy nga sila guys, at nandito na tayo sa may paakyat ng bayan ng Mabini. So patuloy lang na bumaba natin itong ating participants. Ayan guys, so titingnan natin kung sino sa kanila ang mananatiling malakas hanggang sa finish line. May nakalimutan pa pala ako guys, tropang Pangasinan Cycling Team din mula sa Sual, Pangasinan, kay Renato Sabidu. Ayan, nandito rin guys. So idol po natin yan, palagi silang sumasali din sa ating parades doon sa Infanta. So guys, good luck sa inyong lahat, at napakalakas nyo. Pinakita nyo sa karera na to na kayo nga ang mahuhusay na bikers dito sa ating 1st District ng Pangasinan, dahil kayo ang nasa breakaway group, kayo ang magkakaroon ng pagkakataon na makakuha ng ating mga premyo mula sa ating OONA ang pogi ng Pangasinan. Ayan, sa pangunguna ni Atty. Oscar Orbos. Ayan guys,
So tingnan natin kung sino mamaya ang mananalo. At sa pagkakataong ito ay kasalukuyan nilang binabagtas ang kahabaan ng ahonan dito sa Mabini. And guys, nangunguna ang ating tropang SMTV, si Angelico Sipilayo. And guys, so pataas ito. And after nitong mahaba-habang ahonan ay magkakaroon naman tayo ng maganda-gandang lusong para sa ating mga napapagod ng mga breakaway group. Shoutout nga pala sa ating mga escort na police officers mula pa sa Mapandaan. And guys, so kinuha yan ng ating botehing attorney para mag-marshal dito sa ating race. At ito na nga guys, palusong na tayo. Napakatulin na ng ginawang pagkatake ng ating mga participants dito sa pababa. At papunta na nga tayo ng bayan ng Alaminos. Pagkatapos ng mahaba-habang lusong guys ay malapit-lapit na rin ang bayan ng Alaminos. Pero madadaanan muna natin ang checkpoint dito sa may Alus, Pangasinan. Ayan, so nandito na nga tayo at napakatulit pa rin ang pag-atake ng ating mga participants. May nag-attempt na ng breakaway dito sa bandang unahan. Dalawang tropa natin mula sa Pangasinan Cycling Team, Adrian Ahmad at si Renato Sabido. Ayan guys, isang tropang Alaminos at isang tropang Sual. Sumunod naman itong si MG Operia at yung isa nating tropang Bulinaw. Ayan guys, sila naman ang bumanat ngayon. At umahabol naman ang mga tropa dito sa bandang likod. Guys, so patuloy na bumabanat itong dalawa nating nasa harapan, MG Operia at yung tropa natin mula sa Bulinaw. Ayan guys, so napakatulin ng ginagawa nitong dalawa na palitan dito sa ating unahan. Ayan guys, after nung dalawang Pangasinan Cycling Team kanina, itong dalawa naman ang nagbabanatan ngayon. Ayan guys, so napakatuloy, bumanat na naman si MG Operia, pumalit doon sa bandang unahan. Ipagpapatuloy kaya na nila itong dalawang breakaway natin. Ayan guys, so medyo naglaylo sila at tila hihintayin ng ating peloton. Ayan guys, so bumagal na ang takbuhan ng dalawa, hindi na itinuloy. And so nasa likod na rin natin ang ating peloton. Sino kaya ang magpapatuloy sa kanila dito sa bandang unahan? Guys, so tuluyan na ang binagalan nitong dalawa at hindi na itinuloy ang kanilang breakaway dahil hinihintay na nila ang iba pa nilang kasamaan. So papaliko na tayo at naunang lumiko itong si Renato Sabido. Ayan guys, nandito na tayo sa may old bypass dito sa may papuntang LTO ng Alaminos. At ito na rin ang ating peloton sa panguna ni Angelico Sipilayo ng tropang SMTV. Ayan guys, so nandito na nga tayo sa may old bypass at proceed na tayo sa kabilang kanto. Dito na tayo sa may kabila guys, malapit sa LTO ng Alaminos. At ito na nga, paparating na ang ating mga participants. Nauna pa rin si Renato Sabido, medyo lumayo na yata ang kalamangan niya dito sa ating mismong peloton guys. Ayan, so napakatulin ng banat ng ating nag-iisang pride ng Sual, si Renato Sabido. Ayan guys, so napakalayo na nga ng kalamangan niya, tila umagwat siya dito ng halos mahigit 500 metro. Ayan guys, wala pa rin, malayo na, umabot na yata ng 700 meters at ito na nga, paparating na sila. Si Pilayo Angelico pa rin ang nagdadala sa ating peloton. Okay, so proceed na tayo dito sa kanilang final at patuloy na bumabanat itong ating breakaway na si Renato Sabido. Nakakalayo na nga siya ng tuluyan guys at umaabot na ng 821 km ang kalamangan niya doon sa ating peloton. Yan, so patuloy pa rin siyang bumabanat. Dire-diretso lang guys ang kanyang pagpadyak at naamoy niya na ang malapit-lapit na tagumpay basta't nagpapatuloy siya guys sa ganitong padyakan at hindi na magbabago ang kanyang tuhod
siguradong may pupuntahang maganda ang kanyang ginagawang sakripisyo dito sa bandang unahan. So yan guys, so diretso lang siya, wala nang lingon-lingon dito sa bandang likod. At ito nga ang nag-iisa nating tropang swal na mula sa Pangasinan Cycling Team, Renato Sabido. Guys, so andito na tayo sa may tulay. Anong lugar na kaya to? Yan. So hindi rin natin kabisado lahat ng mga lugar dito guys sa bandang papuntang Swal. Yan guys, yun pa rin, nangunguna pa rin ang ating tropa. At ito na ang ating peloton na napakabilis, 1 minute and 4 seconds ang gap. So ibig sabihin guys, napakalayo na nga ng 1 minuto at 4 na segundo kung hahabulin mo sa ganitong takbuhan ng bisikleta. Ayan, so ito na nga, at medyo mabagal ang peloton, kaya wala nang pag-asang mahabulan pa ang ating nasa breakaway na si Renato Sabido. Hindi nga nila hahabulin guys dahil halos 3-4 ang kasamahan niya dito sa grupo na nasa likod, kaya walang maghahabol guys sa kanila, kundi makikisabayan na lang dito sa mga natitira pang mga participants. Kung may babanat sa ibang grupo, ayan, so susunod din ng iba pang tropa nating Pangasinan Cycling Team, pero hindi sila papalit sa bandang harapan, kaya maubusan ng lakas ang ating ibang kalahok. So ang diskarte sa ganitong sitwasyon guys ay magsabay-sabay na lang sila at walang hahabol sa ating nasa breakaway. So pag ganong sitwasyon, malaki na ang chance na siya na nga ang magiging champion sa race na to. Ayan, shout out, nandito na silang lahat: Adrian Ahmad, MG Operia, Angelico Sepilayo, at yung iba pang tropa nating Bulinaw. At ito na ulit tayo guys sa ating breakaway. Napakatulin pa rin ang kanyang pagbanat. Palapit na tayo ng palapit sa ating finish line. Malapit na tayo sa may sigsag ng Swal. At kung hindi ako nagkamali, more or less 5 kilometers na lang ang natitira dito sa ating breakaway hanggang sa finish line. So napakatulin pa rin at wala pa ring pagbabago ang takbuhan nitong ating breakaway na si Renato Sabido. Patuloy pa rin siyang bumabanat guys, at nandito nga nakasuporta ang kanyang team, lalong lalo na ang kanyang mama. And guys, so shout out sa iyo Ma'am Carla Sabido. Lalong lumalakas ang ating pambato ng Swal pag naririnig niya ang kanyang mama na nag-cheer sa kanya dito sa bandang likod guys. Ayan, so napakatulin pa rin. Tila hindi na ubusan ng lakas ang ating pambato. And guys, so medyo pahon itong binabagtas niya ngayon, at papalapit na nga tayo ng papalapit sa ating zigzag road. After ng konting akyatang ito guys, ay palusong naman tayo, at nandito na nga siya sa pinakatuktok. Ayan na, nagsisigawan na ang ating mga tropa na nakasis. At ito na nga guys, pababa na tayo ng zigzag road. Tuloy-tuloy na to hanggang doon sa ating finish line. Malapit na tayo, nasa 3 kilometers na lang guys, at mararating na niya. So napakatulin ng ginawa niyang pagbulusok dito sa pababa ng ating zigzag road. Napakatulin guys, at hindi kayang abulin ng motor ang kanyang ginawang paglusong. Ayan, so napakatuling nga, nandun na siya sa bandang unahan. Mahirap tayong sumabay guys dahil korba-korbada itong daan dito sa ating zigzag road. Kung hindi ka mag-iingat dito guys, ay malamang pwede kang mag-overshoot, at kung sakaling mangyari yun, nako, sa bangin ka pupulutin. Ayan, so napakatulin pa rin ang ginagawa niyang paglusong. Sunod lang tayo guys, at malapit-lapit na ang finish line. Ihahatid na natin siya hanggang doon sa finish line, at napakaganda nga ng ginagawa niyang pag-atake pa rin dito sa ating pababa. And guys, so konti pa at siguradong hindi na makakahabol pa ang peloton. And guys, so nasa 2 kilometers na lang ang natitira para sa ating breakaway, at napakatulin pa rin ang takbo
Ayan guys, halos pumapatak na siguro ng 70 to 80 km per hour ang ginawa niyang paglusong kanina. Ayan, so andito na nga tayo sa may bayan. Malapit na tayo sa mismong bayan ng Sual. Ayan guys, so nasa 1.5 kilometers na lang ang natitira dito sa ating breakaway na si Renato Sabido, at makakarating na siya ng finish line. And napakatulin pa rin at hindi na nga siya naubusan ng lakas dahil malapit na niya makamtan ang pagiging kampiyon sa laban na to. Ayan guys, 1 kilometer na lang tayo at konting kimbot na lang para dito sa ating breakaway. Isang liko na lang dito pagdating sa mismong bayan, papaliko, at ayun na nga, pagliko niya guys dyan sa bandayan, nasa 300 meters na lang at finish line na. So wala na nga kaduda-duda guys, Renato Sabido ang ating winner dito sa karera na to. Sa Ocona, ang pogi ng Pangasinan. Ito na nga, at nasa last 300 meters na lang tayo guys. Wala pa rin nakasunod, Renato Sabido. Malapit na niyang matikman ang tamis ng tagumpay. So ito na nga guys, at ang dami na, tumulin pa lalo ang takbo niya. Last 50 meters na lang guys at makakamtan niya na ang tagumpay. Yan guys, nagtaas na ng kamay ang ating champion Renato Sabido ng Sual, Pangasinan. Yan guys, so dito na guys nagtatapos ang ating karera. Hintayin na lang natin yung iba pa nating participants at para makita natin ang ating second place, Mark Joseph Operia ng Pangasinan Cycling Team wala sa Alaminos. And guys, so hintayin natin yung iba pa nating mga kalahok. At ito na nga, paparating na ang ating peloton. Ayun na guys, napakabilis ng kanilang pagdating dito sa ating finish line. Ayan na, dito na sila. Kinuha pa rin ng Pangasinan Cycling Team Edwin Amad ang ikatlong pwesto, at pang-apat si Angelico Sipilayo ng SMTV, at yung iba guys na tropa natin sa A few moments later. 10th place. Ang pangsampo, si Sir John Wayne Baguio from Sual, Pangasinan. John Wayne Baguio. At ang ating pangsyam, Sir Armando Nardo. Armando Nardo. Armando Nardo, swaldi dito. Malakas na sir, malakas. Matindi. Ang ating 8th place, si Raven Tabukul. Raven Tabukul. Tignan mo. At ang ating pangpito, si Sir Jonas Pagagwan. Pagagwan. Brought to you by Black Mamba. Energy drink. At ang ating pang-anim, Hataw sa si hataw. Vincent Kisay. Vincent Kisay, ang ating pang-anim.
Yung Black Mamba niya. Black Mamba, ah. Harap. Black Mamba. Black Mamba! Yun. Popogi siya pag ang Black Mamba. Dagdag po Black Mamba. Great pleasure. Ang ating panglima, Thank you, pare. si Rhino Jesus. Magandang lugar. Pino Jesus. Pino Jesus. Mga kukuha, pasensya. From Dasu, Pangasinan. Jonas. Black Mamba, Dasu daw. Black Mamba. Black Mamba! Mga ano yun sa Ang ating pang 4th place, si Angelico Cipilagio. From Seoul, Pangasinan. Kino. Yung big na, oh. Kino. Ito na. Yan. Tama yan. Pare. Ulit. Black Mamba. Kasi Modesto. Fourth place. Pasok. Ang yung keepers natin, si Kino Jesus. Kino Jesus from Dasu, Pangasinan. Panglima. Ito. Panglima. Here we go. Sa Marshall. Ito rin po pala ay sponsor ng Black Mamba Energy Drink. Yun! 2,000 pesos for the fifth place. Yan ang cash prize niya. Ang ating pangapat, si Angelico Cipilagio. From Sual, Pangasinan. Sarado ka. Trato mo yung ano, Jers. Para makita yung ano, una, pugi pa. 2,000 pesos. Yun. The cash prize is 2,000 pesos. And amigo. Brought to you by Black Mamba Energy Drink. Jelico. Black Mamba! Jelico. Si ano? Sir, yes. And let's go to our top 3. Okay, ang ating second runner-up, Adrian. Mr. Adrian Omad. Ahmad. Adrian Ahmad. Yun o. From Cananinos, Pangasinan. Trato mo, Jersey. Yun, para makita. Audio girls for the third round. To be awarded by our food girl, Yes. Miss Julian. Manalili. Oy, kata. Di ba, Adrian, nakauwi na? Lagot ka kay Kat, mamaya. Ang ating first runner-up, our second place, Mark Joseph Openia. Mark Joseph Openia from Alaminos, Pangasinan. Alaminos yung ano. Ito yung suminit lang eh. Umabol, lakas ni Mark Joseph Openia. And for the champion of the champion, our first runner-up, our champion, Renato Sabigo. Pangasinan, taga-dito yan, batang bata, si Renato Sabido. Renato Sabido the third. Wearing the yellow jersey. Yellow jersey, the symbol of
champion. Overall leadership, sabi ni Sir Jess Garcia. Okay, congrats guys. Rata, rata. Sir, sali po kayo. Yung mga agents natin. Na mga dalay. Yung mga sabi ko bali, wag bali. Iyan na sa timer. Pili siya. Sherlock, yung Bago daw. uwi na kami ng